Bagong araw, bagong kaalaman. Dito lang po yan. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! Sino kaya ang ating on the go contestant? What is your name? Nicole. Nicole. Ilang taon na si Nicole? 9 years old. 9 years old and your favorite subject is? English. English. Nakikinig ba sa teachers lagi si Nicole? Yes! Very good! Okay, sige. Roll mo na ang ating dice. Uy! Math? Na-shock si Nicole. Oh, Nicole. Mahilig ka di ba sa math? Oh, yun naman pala. Huwag kang kabahan, ha? Kayang-kaya mo yan. Kaya may question ako for you, Nicole. Go na bang mag-knowledge on the go? Go na go! Go na si Nicole. Okay. Nicole, pumunot ka na ng iyong question. Okay, Nicole. At dahil nga math ang ating category, kailangan mong kunin ang aking whiteboard and of course, ang marker. Okay, Nicole. At ito ang aking question for you. There are 61 boxes of pencils in a store. There are 14 pencils in each box. How many pencils are in the store? Okay, letter A. 850 pencils. B. 852 pencils. C. 854 pencils. Or letter D. 760 pencils. Letter B. Letter B. 852 pencils. Ang tamang sagot ay letter C. Alam mo ba, Nicole? In order to get the total number of the pencils, multiply the number of boxes to the pieces of pencils in each box. So, 61 times 14 is equal to 854 pencils. Okay lang yan, Nicole. Kahit hindi mo nakuha tamang sagot, don't be sad because may prize ka din sa Knowledge on the Go. Congratulations! Thank you po. Ayan. O diba? May bago na naman tayong natutunan ngayong araw. Super sarap nga naman sa feeling pag meron tayong bago nakukuha ng mga ideas, diba? Kaya next time, samahan niyo ulit ako dito sa Knowledge on the Go!